welcome to Filipino Life Stories. Thank you very much. Una sa lahat po, salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino Life Stories. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko sa ating mga ibinabahagi po sa inyo sa pag-share ko po ng iba-iba pong kabuhayan na ating mga kababayang Pilipino sa abot ng ating makakaya at dahil po sa ating trabaho din, halos hindi na po kami nakakapunta sa iba-ibang lugar, pero at least kahit paano po meron po tayong maibabahagi at maging parte lamang po kayo sa ating misyon na makatulong po tayo pag naabot po natin yung ating inaabot. Sa ngayon po kasi dahil wala pa po tayong dahil sa aabutin po natin yung kailangan po natin abutin yung 100 na monetization. Nasa ano na po tayo kalagitnaan na, kalahati na po. At magbabahagi po tayo sa ating mga komunidad, especially those yung mga nagninegosyo na konti lamang po yung puhunan nila, at baka po madagdagan po natin. Awat loobin ng Diyos at sa mga suporta na ibinibigay niyo po na sa ating channel Filipino Life Stories. Bisitahin niyo rin po ang ating sister channel Filipino TV. Maraming salamat po. Shout out to everyone. Sa ating mga OFW, mabuhay po kayo lahat. Pag-ingatan po kayo ng Diyos sa araw-araw ng inyong gawain. Sa lumipas na mga araw din po, pagdasal po natin na hindi naman po matuloy yung drought season po natin, dahil alalahanin po natin na lahat po tayo ay syempre maapektuhan, lalo na po yung mga ating mga magsasaka, ang pagtatanim po, ang kanilang hanap buhay, lalo na po din sa atin na kailangan po natin mag-consume ng pagkain para sa ating kalakasan sa araw-araw. Ipagdasal po natin na huwag naman po matuloy po yun o darating po yung panahon ng kapigatian. Kaya kailangan po natin magdasal, pananampalataya sa Diyos, ang ating kailangan lamang upang lahat po tayo ay maligtas. Tuloy-tuloy lamang po ang ating pag-videos share, at dapat po na meron din po tayong communication, meron din po tayong community posts na dapat po ay talagang true engagers lamang po, organic ang ating ibibigay para po hindi po tayo ma-violate dito sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy lamang po, kahit papaano po ay dumaan po tayo sa lahat ng rules and regulation ng YouTube channel. At awat loobin ng Diyos, niloob ng Diyos na nakapasaw naman po tayo lahat. At salamat po, at magpa 5,000 na po ang ating subscribers. Halos lahat po naman ay organic. At maging bahagi po kayo, mag-comment po kayo. O meron, open na po tayo sa mga business ads, kung ano po yun natin na ipropromote po sa ating channel. Open po. Pwede naman po na kontakin nyo po ako at magbigay po ako ng link ng aking contact numbers at email address para po makontak nyo po ako sa any promotional o ads na may ibabahagi nyo po para makasuporta din po sa ating channel Filipino Life Stories. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next videos mga kababayan ko. At salamat po sa pag-subscribe nyo po sa ating channel. Thank you very much.